Yun, musta? So ayan, no? May contain na tayo kasi medyo marami-rami tayong unboxing. Pinagsama-sama ko na kasi mapupuno na yung lagayan ko. So, unahin natin to. Ano to? Galing sa Shopee, Amazon, sa Lazada. So, unahin natin to kasi ito yung medyo malaki. Alam ko naman laman nito, yung container, yung lagay ng mga switches. Kasi kapos na tayo ng lagayan. Pakita ko lang sa inyo. Ito. Pare-parehas lang naman to. So, isa na lang yung buksan natin para di na masyado masakit yung oras nyo. Tsaka isa pa, life hack na rin. Buksan na rin natin to habang naka-video kasi di ba para pag sinabi ng seller na sira yung or nasira natin meron tayong video. Okay, so ito yung box. Ayaw niya magpabukas. Teka lang. Buksan natin. Kaya pala ayaw pag... Wala kailangan talaga tanggalin. Teka lang. Okay, so... Ito yung container. Mas mura kasi to. Meron sa mga Daiso or yung sa mga online shop. Parang nasa 200. Yun iba, may mga 150. Ito 65 ko lang nakuha. 65 each. Yeah. So, ganito yung itsura niyan. Nakakapit. Pero ito, buksan na natin. So, yun yung itsura. Yan o. Diba? 65 pesos lang. Alam ko may 50 yata nito. Pero kadalasan yung 50 pesos wala masyadong. Madalas pala, walang stock. So, ito na yung kinuha ko. Mas madali kontakin yung seller. So, nagdagdag tayo ng 5. Ito yung hanggang 110 ang switches na kasya dito. Wait lang, kunin natin. Teka. Yan. So, ito yung medyo puno. Ayun, yung gateron na yellow. 110 to. Actually, 120 nga yata. Hindi mo matandaan. Pero ayun, may space pa. So, kasya yung 100 plus. Okay, so wait lang. Tabi natin to. Tapos, punta tayo sa pangalawa. Okay, so ito yung pangalawa. Ayan, no? Base shoes. Based on user. Napakita na natin yan nakaraan. At galing naman to sa Lazada. Oops. Nabili natin sa Lazada. Nakompleto na natin to. Yung mga kable. Tabi natin yun. Ayan, no? Yung kable para sa iPhone. Kasi walang stock sila dati. And pag-check ko, nag-check din ako sa mga local store nila, yung mga physical store, pero wala akong makuha So, yung nag-online ako, nakita ko to, bumili na ako. Anyway, so ito nga yun. Pag nabuksan natin, wait lang, ayaw magpabukas. Oo nga, may nakasara kasi. Hindi na naman natin tinatanggal Yan. Kable lang naman to, wala naman masyadong special, pero yan. May sticker din ba? Oh. Usually may sticker talaga yung mga ganyan no? Based on user. Based on user. Reflective. Yan kung trip may ticket, okay lang. Tapos ito yung kable. So same quality nung nabili natin nakaraan. It's metal to. Wait, kunin natin tayo. Okay, so ayun ito yung nabili natin ngayon, lightning, tapos ito yung dati. Actually nakakonect na sa charger kasi may nadamage siya ng unti pero ayos lang. Ito, yung 100 watts na gun charger natin. And ko-connect na natin dito para alam mo yun, isang charger lang nandun na lahat. Yun, so nandito na yung iPhone. Although itong isa, ito. Itong 3-in-1, tatanggalin ko siguro, ang laki ng kable. Tsaka nasa USB-A. Oops. Yan. So, ito na yung bibit-bitin ko naman siguro. Wala naman akong micro USB. Pero, again, bibit-bitin ko rin just in case. So, yan. Okay, kompleto na tayo dyan. So, next. Okay, so ito yung pangatlo natin.
Dapat pala di ko na muna tinagbi yung charger kasi bumili na ako at dumating. Medyo matagal to, parang umabot ng halos 3 linggo. USB tester na USB-C. Kasi ngayon, yung meron tayo ngayon is yung type A lang, and pag magte-testing tayo, mahirap. So, bumili tayo ng iba. Oops. Let's start a party.
want to fly, fly with you, babe. We're going to reach the sky, feel the vibes. Let's start a party. Let's start